So guys, again your boy Ken Shade Forget. So for this vlog guys, no, kukunin namin sila wala guys, no. Sila aso. So, naisipan kong i-prank lang ng saglit sila wala guys, no. So ano ba yung tingin nga di para-pranksonan. So, madipin pa yung mabalik yung pakiramdam ko. So, sutil hintay pa lang kita. Sa next vlog, talaga i-prank tayo sunan. So, abang-abang pa na yung prank ko kay Jaslyn guys. So, nag-prank pala ako kanina. Di ko pa na-edit guys. So, abang-abang lang kayo guys. May napanood kasi ako sa TikTok na gusto kong gayahin guys. Yung anak makakita. Ay, nagkadong na ka na makakita na. Pero na hospitalo yun naman. Kita tayo nung mag-gets na kanagos. Kita tayo nalaing di bakit. So, ano pang hinitay natin? Brother, pang mabilisan lang to guys. So, ito so na ni buhay-buhay ako na yung madamang mga depish mo. Target ginagawa mo. Mga bakanti ano, fishball. Mga bakanti fishball, di bakit? Talok konta. Konta man. Kumakain ka naman ng kupot Princess. Pati tinggal sa kaya datatarong na? Hoy, alam mo ba yung sinabi ko? Hindi kita ilalaki. Ay, remote. Bahala ka. Pia, okay sir. Ikamsot ko lang TV ah. Tayo, Gemma, okay. Dupangan? Yung kaibigan mo, ayoko, no? Bakit? Ano Di? naman masama kay Eric? Mabait naman yan si Eric. Aha. Guyak ka wala. Nagadumot ako pinuman. La. Tara na sa ospital. Ganun lang, nagkada magkuulit ka. No. Agkad-kadum na kaawan di makita. Huwag siya makita mo. Kasi kama yung isang tapos makita. Matakalanda na kayo. Joke lang.